Mayong buntag, mga kabagsik. Mamahaw na bunta. Ang atong sudan karon. Lami kayo, sinugba na bangos na bunlis na may palaman. Sibuyas, kamatis. Lami kayo. Naapoy tilapia na naapoy palaman. Wes kamatis. Shout out pa kay Master GR tsaka kay Corsonada. May buntag sa inyong duha. Naon ta? Bagsik sa Donikop. Maho ta. Lami atong sudang karon. Sinugba na bangos. Init pa kayo, aso-aso pa. Sausaw na to sa kwan, tuyo, kalamansi na may siling laboy. Kami kayo, bay. Tingnan mo ito takarma kayo. Sinugba man sudan. Wala may sabaw. Ano pa? Sarap, eh? Pag nagsugba magbangos, ipabunlis nyo kay Bagsit. Subo lang kayo ng subo. Wala nang sagabal ba? Subito na si Bagsit sa mga tinik na maliliit. Kaya yan, tanggalin. Lamig kayo, bay. Sarap. Oh. Sarap naman pag palaging ganito. Inihaw. Amoy pa lang ng inihaw. Sudan na ba? Sarap. Bossing ko to lahat. Hindi ako magpira. Sa Bisaya pa din, hindi magbilin ba? Kano na ko nita na? Lamig ko. Yan ang pagpapahilis ba? Cook, pakula. Mahaw-mahaw mga kabagsik. Lami kayo pamahaw karon kay napay cook. Tapos yung kanin kay init pa kayo. Pasok pa ba? Pasok pa. May kain palaman, no? Ito nga na yung dahon sibuyas. Mot. Kanang naglaway siyang pamahaw. Pamahaw ta. Laway lang kamo.
Daghan man na, di mo naman makarap. Tambo kayo tilapia, ang bangos. Pati yung tilapia, tambok. Naay pipino, naay kamatis. Lami kayo ba? Hop! Tilapia Batangas. May namdo ko sa una sa bukid. Suda na mo dito Permintira. Permintira target. Kailan mong target? Mana yung perminti suda dito sa bukid? Sana? Kahit kaya ito. Anong isa kadung agan lagi. Diretso na panihabong kay target na mo sunan. Kailan mo target? Alang asin ba? Sono si Bagsik kanon kay kuwang pa man. Kamay ra man yung sono. Yang palabihan kay biyahe pas Bagsik. Sarap. Mainit-init pa. Tilapia Batangas, lami kayo ba eh? Up. Pag naiihaw ka na magbangus tilapia, kamatis sibuyas lang, tapos konting asin lang. Ayan na po tayong luya kay may lamig. Muna yung sekreto sa mga bagsik sa Lunico. Sinsya na po kayo. Lagi na po ng baktas o isda. Hari man ang lawayan los balay. Huwag mo gaya agihanan. Yan na. Samo. Sinsya na. Banhaan. Sarap. Nama ko yung saging. Parating pa lang. Sarap yung saging.
Para sa kinilaw. Lami kayo, bay. Ang taway. Ang taway sa mga balay. Nakasimag balay rin. Ang isin sa kinga ngayon, dinuba na doon ko. Tapon. Sa kami minto ng nanay ka ba ng nanay? Sa kami minto. Pangawat mo itong dagong sa akin ito. Pag may mga makuha na. May gali ka nagbilin pa ng mga manuotay dito. Dito sa mga lubayan kada kami manuotay dito. Sarap. Bis. Kami kayo bay. Tampis. Maro to mga kabagsik. Daghan salamat sa atong pamahaw karon. Thank you. Click the notification. Para updated kayo sa aking mga video. Thank you, thank you. Daghan salamat. Bagsik sa Domingo, nag-iisang cute lang. Ayaw kalimti. Bagsik sa Domingo.